Bye! Ready? This are aga. Saya. 1, 2, 3, smile! Workout ka na? Guys, nabis lawas. Namiglis lawas ni. Oh, cheers! Biroka! No, hello daw. Hey! Gaya, yuk gitu gaya. Pila kami, kay madulhog kami. Kaya madulog ka mo dyan. Matagaw na yung ulo. Matagaw na yung ulo. Sorry, sa taga, samping taga. Nakamamatian ka tayo. Grabe na ka-deal na gabi mo. Dito mo gaya. Pani-pani lang to yun. Pero pag nakukit si mo, boy, anong rason mo ganda yun? Hindi na nga sumalangin ko. Oo. Iarap man sa GC. Sige, wasaway sa kanila saligin na buka niya. Isa yun pag isa. Wali ko siya, libigin niya. Dok sa basketball yun na. Panay sa polo! Yun lang yun. Pag inyong pag nindog dito mo yung shoes. Oo, sir. Shoe cleaning, restoration, retail. So, aside sa shoes, May mga sapatos kung ilan na nag-include nyo. Okay, masibo. Ay, gumitis mo sa may shoe ko. Of course. Pwede get. Always, makalat ako sa vlog. Pwede yun sana yun. Amping.
Kasi ko na ako sa tapos Rhea. Doon ba? Doon. Amo gina mga moves de. Kulod. Kulod na. Sa jagged. Hello. Baka gwapo sa akin. Basman. Tagnaw na. Oh. So, gin-stop na ako ng mga supplements. Kitawan mo ko. Sa may TV. Okay pa. Meaning ko magputi ano? Pero di ko relate na siya po sa 11.7, 5.7, 4.214. May cyst lang sa upper pole kung gamay man lang yung cyst. Matyagan ko na. Wala na. 1.1 by 0.9. Yung si Doc Rhea, medyo mas sure sa edad ko doon mo naman. Oh, thanks Tito Doc. Alright. Joy de la Mota. So, big shout out to si Mota sa may Pilipino. Wala kita na isang pagkanto. Anyway, ari ko dito kung saan hindi ka rin ipinit. Kay Bautista. Si Bautista. Clinic. Yun na yun sa may BS at clinic. Kaya ko check up. Dati kaya ang kidney. Medyo lapsik. Siyempre, tayo si Dr. Leong. Siyempre, ari mo din si Dr. Alright. Narito ko sa may Parreno-Bautista. Yun sa check up sa mga kidney. Dito yung mga katsana. No? Sunod ko na dapat yan. Mga mahilo-hilo. Yay. Nakapipiig ko sa galing. Oo, Wala galing ang gitara.